So, meron na naman tayong package for today's video, mga sis-mars. So, yan. I-open na natin. Pasensya nyo na kung medyo akayuko ako or what. So, ayan siya. I'm so excited. Buksan ko muna. Balot na balot mga seals. Ayan na siya. At in budol na budol ako dito, mga sis-mars. Kasi sobrang nire-rave to sa TikTok. And kahit walang masyadong, alam mo yun, mga influencer na nagpo-promote. At in sobrang bentang-benta nito. So, ayan. So, ito yung binili ko. Yung Ultima Glutapapaya na 6 pieces na may kasama na siyang mesh and yung foaming bottle. So, ayan. Magpabudol na rin kayo, sis. If gusto nyo, nasa yellow basket ko yan. So, ayun lang. Go na kayo, mga sis-mars.